Hi everyone! So welcome back sa ating channel. So today ang i-review natin ay itong Fashion 21 Cake Foundation. So nabili ko siya sa department store sa SM. So ang kinuha ko is number 4. Hindi ko alam kung ano ang narapat sa akin doon. Kasi number 5, parang wala silang difference ni number 4. Pero hindi ko lang sure kasi ang hirap i-determine kung ano yung mas maganda sa kanilang dalawa. So, ang sabi dito, can be applied after liquid foundation or alone, apply with dry or slightly damp sponge or for smoother coverage. So, binasa ko na yung sponge ko. Ang sponge na to is si MIINE ng Watson. So, binasa ko siya. Isa-swatch lang natin siya. Ooh, malambot siya. Ito siya. Ayan yung ano niya. Hindi ko alam kung mabibigyan ba siya ng justice. Kasi I don't know kung bagay siya sa akin. So, meron akong damp sponge. I-ano na natin siya. I-apply. Siguro na mas basain pa natin siya. Ooh! Ang ganda niya. Kasi ko siya. Tama ang pagpili. So, wala akong nilagay sa akin mukha. Wala akong moisturizer, wala akong primer. Tinakpan niya naman yung pores ko maliit. This one is definitely medium coverage. Tapos, mabilis siya mag-set. And then, para siyang powder. Maganda siya. Hi guys, so ito yung nalagyan ko na sa pag nakaharap kayo sa screen dito sa left. Tama ba? So nalagyan ko na siya. Ang masasabi ko, medium to buildable to full coverage siya. And then, once na naset siya, magaan siya sa face. Tapos, hindi niya na-emphasize yung pores ko sa ilong. And then, pag halimbawang meron kasing sponge na na para sa cake foundation talaga, hindi yung mga ganito. Alam mo yun, yung parang bilog siya eh. Yun yung yun yung pinaka-sponge ni cake foundation. Hindi ito, kasi ito for cream and then for liquid foundation lang siya. Pero ito, ang pinaka niya, yung sponge talaga mismo is yung bilog. Yung parang maraming pores ba yun? Pero ewan ko. Sabi, kasi yun yung ginagamit ng yung mga sumasali sa beautycon ng mga momshies natin na yun yung bilog na ginagamit sa kukuryo nila. Ayun, nasabi ko dito sa Fashion 21, ang ganda niya. So, tamang-tama dun sa shade ng skin tone ko kasi umitim kasi ko eh. So, hindi ko na mabalik yung dati kong puti. So, okay lang yun kasi gusto ko na maging morena. Ayun. Tapos, ilagay ko na sa kabilang face ko. Hi guys, so nalagay ko na sa kabilang face ko. Pag halimbawang medyo natakpan niya talaga yung pores ko ng slight, ng konti. Pero kapag halimbawang gusto niya talaga mawala yung pores niya, syempre, gagamit kayo ng silicone base na primer. Pero yun dito, syempre kasi baat na iba yung gamit kong sponge. Kaya na-emphasize niya yung yung ano ba tawag dito? Bigote. Area. Ayun, pag nagkikik siya dito. Kasi mali yung sponge na nagamit ko. Kasi
para sa cake talaga, lagi niyong tandaan. Pag cake foundation, yung bilog na sponge yung gagamitin niyo. Huwag yung ganito. Huwag yung beauty blender kasi mahal yun. Huwag yung Real Techniques kasi mahal yun. At saka huwag yung mga nabibili sa local brand na ganito. Ang lagi niyong tatandaan kapag cake foundation, yung bilog na nabibili din sa Fashion 21 tsaka sa Everbelena, HBC, Nichido, yun yung gamit doon. I love it kasi tamang-tama yung yung shade na napili ko kasi ang tagal ko doon sa SM. Siguro halos 2.5 hours ata ako na nag-iisip kung anong shade yung bibilin ko. Pero nung na-swatch ko ulit siya sa hand ko kasi unang swatch ni nakalimutan ko yung pangalan ng beauty consultant, pero chubby chick siya. Kapag halimbawa hanapin niyo siya sa SM Dasma, yon doon ko siya binili. Ang ginawa namin, in-swatch namin gamit yung pang press powder na na sponge, yun yung ginamit namin nung una. Tapos ang ginawa ko, sabi ko sa kanya, Miss, mag-swatch ulit ako, pero yung daliri ko yung gagamitin ko. So, yung pag-swatch ko, ayun, tapos kinuhanan ko yung dito ko yung braso ko, na may flash, ayun. Number 4, sabi ko, bahala na kung medyo maputi yung number 4 para sa akin or hindi. Pero nagsakto naman siya sa skin tone ko, and I love it. Kasi ang gaan niya, full coverage siya, medium to buildable to full coverage. Ayun, ang ganda. Hindi na ako mag-aayos kasi hindi na rin ako mag-update kasi anong oras na kasi wala akong ring light. So, hindi ko kayo ma-update kung gano'n ba siya katagal. Pero, marami naman sa YouTube kung na nag-review rin nito. Si, Mom She and Clothes, ni-review niya rin. Pero yon kasi lighter shade siya. Pero ako is, morena type. So, number 4 yung yung pinaka-shade ko. Yun lang, yun nakikita ko. Pero kapag halimbawang mag-highlight kayo, ang isa-suggest ko is concealer muna bago cake foundation. Ganon. Pero sa akin, ang ginawa ko, nilagay ko na siya sa under eye ko kasi hindi naman masyado maitim yung under eye ko eh. Ayun. So, nag-pick through pa rin yung yung pores ko dito. Ayan, nakikita niya. Tsaka dito. Maglagay mo na kayo ng moisturizer, ng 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 primer na silicone base if ever na gusto nyo matakpan yung pinaka pores nyo. Ayun lang. Ayun lang yung review natin. So, this is the first impression. Tapos, itong mini MIINE na sponge na nabili ko dun sa Watson is di ko alam kung malambot kasi pag inano mo siya, meron pa rin siyang laman sa loob. Malambot siya na hindi. Alam mo yun, dense, malambot siya pero dense. Para kang sinasapa. 'Di ba? Ayun, so this one is 195 pesos. Available siya sa any Watsons or any department store or any yan. So, I'm so happy kasi bagay siya sa skin tone ko. Hindi siya masyado maitim. Hindi rin siya medyo pink undertone. Para nga siyang para siyang orange na pero okay lang. So yun, pasado siya sa atin. So thank you so much guys for watching. So i-shoutout ko lang yung tropa ko ni si Z De Luna. Tapos syempre yung tropa ko rin sa
run online. Ayan, si Z De Luna, si Jamie Ra, si Brian Espartines, tas si Lawrence. Hindi ko alam kung anong apelido. Tapos si si Kate, ayun, kasi naglalaro kami dati ng run online. So, ngayon hindi na kasi wala na akong computer. So, thank you so much guys for watching. Don't forget to subscribe, like, and then click the bell button para updated kayo sa ating video. I'll see you on my next video. Bye!